cheese free.
niya pa ng 1 oras bago isa lang sa oven. Okay, napaalsa na po yung sugar cheese bread. Napaalsa ng 1 oras. Ngayon nilagyan ni Joseph ng cheese para ready salang. So ito parang tinatawag na sugar cheese bread. May cheese sa loob, may cheese sa labas. Ilagyan na ng sugar. That's